Welcome to my channel. Enjoy watching. Nakabirap lang talaga ang video. Nakatago man si Manay Janet. Si Sarah tatay bahan, mayo baga. Pusing na ka-video. Matago kaya. Dali, tamado man manggo. Madyan na madurumang kita. Madyan na tamado. Sabay mayroon ka ba?
Sasaro lang dyan ng extra yelo. Malip po ito yung yelo. Dapat magatang yelo. Ano nakakain mo? Ano po? Saan mo sa isa?